Hello po, good morning po sa inyong lahat. To all my friends, my relatives, sa mga OFW sa iba't ibang lugar ng bansa. Ay sana po lahat tayo ay nasa mabuting kalagayan at malayo sa anong klaseng sakit. So what are we gonna be cooking today? Ngayon po ay magluluto tayo ng isa na namang masarap na putahe. Ang tawag dito, wild red curry chicken. So, what are we waiting for? Let's start cooking! So, ano pa pong hinihintay natin? Umpisa na po natin ng pagluluto. Ano po sa lahat? Ito po, lagyan po ng ganyang kalaking butter. 1 brick, size almost, 800 grams. Ngayon po dyan. Tapos po lagyan natin ng cooking oil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 tablespoons of cooking oil. Tapos lang natin yung butter. Ganyan. Yan. Alright. Tapos, pwede na po natin ilagay yung manok. Okay, ilagay ko na po yung manok. So ngayon po, habang nag-iintay kayo sa manok, ugasan ko na po muna yung basmati rice. Here it has jasmine rice. Wash it twice or 3 times. I think I wash it twice. It's perfect para di mawawala yung kanyang vitamin. Magluluto kayong rice mga 3 cups. Ayan, ganyan lang po siya. Tapos, ang pagsukat ng rice, ang basmati hindi masyadong matakot sa water. So, easy lang po tayo sa tubig. Ganyan. Na-measure ko lang sa daliri ko. Ganyan dito lang. Ganyan ang rice. Kung ganyan kataas ang rice, ganyan kataas ang tubig. Okay, half of it. Yan, measure ng rice. Nandito siya, nandito yung tagal. Nandito yung tubig. Okay. Now we're just gonna do the garlic crush just like that. I'm using the spoon, wooden spoon. It's fast as to skin it up. That's what this one. Dikit ko lang. Slice in yung papilong. Ayun. Ilalagay ko na po siya. Tapos, lagyan po natin siya ng sibuyas. Oh, reminding po pala always use a sharp knife. Sa akin, masyadong nagdadaon na yan. Siya lalagyan na po natin yung sibuyas. So, nalagay ko siya. Tapos tatakpan ko lang po siya sandali.
dyan. Yun po, lalagay ko yung patatas. Kailangan mabulin yung lambot ng manok. Kasi gusto ko yung patatas medyo ano na siya, mash para mas kakapit sa sauce ng manok. Okay? So, ilalagay ko na po yung patatas natin. Lalagyan ko siya ng konting turmeric para magkulay lang siya ng konting una. Just that much pitch. So yan, lalagyan ko lahat. Turmeric para may kulay yung manok natin. Maganda yung texture yung lalabasin. Tapos ito naman, so actually 1 teaspoon of turmeric, half teaspoon of ginger, and 1 teaspoon of cumin. Yan. Tapos ihalo po natin. Tapos lalagay ko na po itong ating coconut milk. Isang lata po ito ha. Hindi nga yung concentrate. Mas mas thick ang dating. Tsaka malasa. Kunting halaga lang ang diferensya. Tapos, lalagay ko na po itong red curry. 2 tablespoon ng red curry. Okay. Sasalo lang ng konti para matunaw yung paste, red curry paste. Yan. Yan. Masarap na. Yan. Tapos lagyan natin ng paminta. One teaspoon paminta or ground pepper. One full teaspoon of garlic powder. Sorry, chicken powder. 1 full tablespoon of oyster sauce. Pampalagay ng konting giving a nice sweet flavor and salt. Tapos lalagyan ko na ng chickpeas or garban sauce sa Pilipinas. And then, lagyan natin ng konting salt. Yan po ang salt. Almost 1 tablespoon. Okay. Tapos lalagyan ko siya ng laurel or coriander. Gutom na po ako, pasensya na kayo sa akin ha. Bay leaf. Ayan, ganyan lang karami. Pampaganda, pampasarap ng drink. Tapos lagyan ko rin ng thyme para mas mabangong dating. Thyme, 2 leaves of thyme. Ayan, halos okay na po yan. Kain na lang natin ng konti.
Tsaka pipisin ko pa siya ng isang lime, kalating lime. There you go, na para konting meron siyang dating na acidic. So, ganyan po siya. I-mix lang siya ng konti. Hanggang siya lumambot ang manok. Importante po sa manok, mas maganda yung overcook ng konti. Para siguradong patay lahat yung tukoy niya sa loob. Kasi importante po yun nagdadala ng bakterya. Okay, ganyan lang po yan. Tapos tatakpan lang po natin. Hintay lang siyang lumambot ng mga 20 minutes pa. Tatakpan lang po natin siya. So ngayon po, ipapa-analyze ko yung isang cup. Ito po, malinuli ako ng I like this pepper. Kasi ang hangin niya, hindi masyadong malakas manakat, pero meron siya tama. Hangin siya. Cuban pepper po yung ginagamit ko. Ang ginagawa ko, spin the middle. Instead of the bone, take up the bone. Yung seeds, para masyadong sa ulan. Bagay ko lang kasi isang panghangat sa texture. At least lang natin yung pabang yung matalik. Pero walang nakat. Ulit mag-picket rin. Okay. Yan lang sa ito. Kasi hindi natin sila kailangan nyo ang muscaga ng spice. Tatlong atangkay. So ito, one of my favorite all the time. Very good, very healthy. Okay. Ngayon po, ang gagawin ko rito, ilalagay ko lahat dito sa finalize natin yung chicken red curry. Okay? Pag red, ano yun, no? So, ito na po yung finalize natin ng green onion, Cuban pepper, and coriander. Alright, looks good. Tapos, kaya lang natin sa maluto. Mas masarap pong maluto sa gata. Yung talagang, ang gusto ko sa gata kasi pag linuluto ko yung gata, gusto ko po yung talagang na siya yung almost nagmamantika na. Okay, ngayon naman po lalagyan ko na kami yung kanin natin. Ito lalagyan ko siyang konting turmeric para meron siyang konting texture, basmati. Ginagawa ko, kukuha po ako ng konting half teaspoon na ng cooking oil, minamicrowave ko lang at magiging ganyan na siya. Ikukot lang siya sa taas. Wala mo na ito niya. Ikukot. Wow! Kulang pa lang.
sarsa pa lang, ulam na. Ang sarap. So, hintayin na lang po natin sa maluto. Medyo kumagat yung hanghang. Pero okay, perfect sa kanin to ng basmati. Okay, hintayin po tayo sa dalipa. Tatakpan po natin. Maganda po yung slow cook natin sa pati. Okay, ito na po yung ating chicken red curry. Okay, ready na po siya. So ngayon gagawin po natin, iyawan lang po siya rito, ha? Okay. Oh, looks good. Ang masarap to, ah. Well, sorry, want me to find out. Titikman ko siya mamaya. I'll be the judge. Sigurado masarap. Ako nagluto, eh. So, ngayon lagyan ko po siya ng cilantro para lang garnishin na siya ng konti pa. So, I said a while ago, important yung cilantro. Closer. Ito po yung ating red chicken curry. Okay, spicy. Ngayon, ito naman po yung kanyang basmati rice. Halos ready na po siya. Ang ginagawa ko po dito, ganyan lang. Hindi ko masyado siya binibreak kasi ano siya, para siyang parboil ang dating niya is nag-iwa-iwalay siyang mag-isa eh. Okay? Alright. 3, let's go. So, ito na po ang red chicken curry. Now, the moment of truth. Titikman po natin. Focus mo ito. So, mga kaibigan, ito po ang ano natin. Titikman pa itong pito. Tingnan natin ang nangyayari. Mainit pa. Diyos ko nyaman na sarap. Diyos ko, sarap. Gutom na ako. Ito nang kakainin ko. So, mga kaibigan, ito na po ang ating na-produce araw na ito. Here's our red wild chicken curry. And ito naman po yung rice basmati. Okay? Sana po nagugustuhan nyo ito ang mga luto sa araw na ito. Lalong-lalo na po itong linuto ko sa araw na ito. Napakasarap magpusasurado ng inyong pamilya, ng inyong mga anak. Salamat po sa inyong lahat sa pagtangkilik sa araw na ito. I hope na makikita po tayo uli and you enjoy our video for today. Please lang po, don't forget to share, leave a comment, or subscribe. Gawin ko sa araw na yun. So maraming salamat po sa inyo and God bless and ingat po tayong lahat. Thank you.